nakikita sa mukha ng na lalaking kaharap, tila may pagtingin to sa kanyang kapatid. Seriously, ngayon ko lang napansin. Wika at saka tumitig pa sa kanya. Siyang nawawan ng kapatid ni Mitch. Basag na wika ni Samuel at na inis na sa ginagawang pagtitig ng kaibigan nito sa kanya. What? Gulat nito. Don't pretend. She knows already. Untag pa ni Samuel. Napakamot na lamang ito ng batok. Akala nito papagalitan niya to gawa ng nadulas ito. Swerte lang nito dahil nauna na niyang sinabi kay Sandy na buhay ang kapatid nito. But seriously, no Mitch? Gaet pa rin ni Samuel kay Carlos? Matapos noon, dumiretsyo na to palabas sa conference room. Ngunit bago lumabas, sinabi nitong kailangan niya lahat ng papeles ng mga kliyente nila kay Carlos. Give me all the copies of the client contract. I might be away for a week. Saan ang punta mo? Agad nagagad ni Carlos. None of your business, bro. I need to unwind also. Tugon ni Samuel. Follow me, Sandy. Utos at saka lumabas. Na makalabas ito, inisyoso pa siya nito. Nakita mo na ang kapatid mo? Tanong nito. Tumango siya bilang tugon. Okay, well, that's good. Anito at saka sila lumabas sa akin naroon ng silid. Sige, pupunta na lamang ako dyan. Kukunin ko muna ang mga kailangan ni Samuel. Pagpasok sa opisina na ulinigan niyang may kausap to sa telepono. Opo, manang. Baka bukas ng umaga yan na kami. Opo, sige. Salamat po. Mga sunod-sunod na sambit nito. Hindi niya masyado naintindihan pero batid niyang dahil yon sa sinabi nitong pupuntahan nito ng isang week. Marahil kasama nito si Gretel. Napabosangot siya sa isipin. Yon ang tawagin siya nito. Yes, sir. Is your arm still hurting? Tanong nito. Umiling sila. Kaya naman niya. Ano ba naman ang sugat na yon? Malayo sa puso kesa sa sugat sa pugso niya. Grabe ko isiksik pang sarili nito. Dalawang babae nang nakapila. Kina Jessica at Gretel wala nang itulak kabigan. Hey, are you okay? Untag ni Samuel sa nakatula lang si Sandy. Nagulat si Sandy sa biglaang ang pagtatanong ng lalaki. No, I mean, oo, oh, okay lang ako. utal otal na wika. Nakakainis, nahuli pa yata ako. Ilang sandali pa, bitbit -bit na ni Carlos ang ilang folder kung nasa nang hinihingi ni Samuel. Matapos noon naging abala na ito. Dahil sa abala ang boss niya, hindi siya makakuha ng timing na magpaalam dito. Lampas alauna na at nagkakarambula na ang mga bituka niya sa gutom. Idagdag pa ang text ng text ang kaibigang si Vian dahil nasa kantin daw ito. Nang makita ang naghihimas ng leeg ito, kinuha niya ang pansin ito. Ahem! Ahem! him dahilan upang tumingin to sa kanya. Ah, uh, sir, pwede niya po ba mag-break? Hindi ka pa ba nagugutom? Ang nahihiyang tanong nito. Okay, go ahead. Anito at saka maling sinabsob ang ulo sa pagbabasa. Ahem, mulitong tumingin. Kayo po, sir, hindi ka ba kakain? Concern na tanong. Nakitang tumitigto sa kanya. Sabi ko nga, sir, busy ka pa. Sige po, sir, mauna na ako. Tsaka alampihit na lumabas sa pinto. Maingat siyang binuksan at sinarayon para hindi makagawa ng ingay. Napapailing na lamang si Samuel na makita ang tahimik na pag-alis ni Sandy. Tila magnanakaw na ayaw makagawa ng ingay. Mabilis sa mga paang tinungo ang kantin kung saan daw naroon ang kaibigan. Hi! Tinig na umaagaw sa kanya. Miel! Aniya. Ngayon ka lang din ba magbe-break? Tanong nito. Oo, ikaw ba? Oo nga rin eh. Damang hinahabol ng bosko. Wika nito na mayamay nakita ang kumakaway na sebian Vian. Agad tinungo ang kinararoonan nito at hindi niya namalain. Sumunod pala si Miel sa kanya. oh di mo naman sinabi. May papabol kang kasama, bish. Ani Vian sabay nabasinghot-singhot to sa harap ni mial na tila may naaamoy na mali. Tapos ngumiti ito ng ubod tamis. Sinasabi ko na nga ba eh. Malakas pa rin talagang radar ko. Malakas na wika ng kaibigang sebian Vian. Ano ba yun? Ano namang kaeklatan yan? Irap sa kaibigan. Hay nako, hindi to kaeklatan. Da! Ano nga yun, besh? Pirit dito lang mayamay bumulong ito. Hulaan ko. Becky ang kasama mo? Ha! Oo, pustahan tayo. Paano mo nalaman? Uy ka na di makapaniwala. Paano magiging bakla ito? Di naman kinakitaan ng anumang indikasyon. May gwapong papalapit. Kapag dumaan dito sa harap natin, tingnan mong kamay niya. Bulong ulit ng kaibigan. Pagdaan ng gwapong lalaki nakita ang omega's ang kamay nito sabay pigil sa baypigil sa sarine. Confirm! Gilalas ni Vian. Hi! Ako si Vian, ang beshi ng super duper best friend kong si Sandy. Pakilala ni Vian sa sarili kay Miel. Ngamiti si Miel. Oh my God! Closet queen lang? Malayo ka palang amoy na amoy na kita. Bulong ni Vian sabay kuha sa baykuha sa balat ni Miel upang mag-shake hands sila. Bakla ka talaga ng taon. Ano ba nahihiya na nga yung tao pagkakamal mo pang bakla? Talak sa kaibigang Sevian. Ops! Ani Mel sabay tikwas ng daliri. Doon na natigilan si sa Sandy. See? Tawang wika na Vian na tila ba nanalo sa loto. In fairness sa ang gwapo mo Bex. Uyam pa ng kaibigan. Psst! Sawata nito. Wala nakakaalam na bakla ako rito. Even sa so work. General ang tatay ko. Ay! Pigil na tili nito. What? Gulat naman si Sandy. Ay bakla, bunganga mo te, nakakahiya ka. Tiko mo yan, paparating na si Papa Samuel. Pasimpeng wika na tila kinikilig pa. Tsaka biglang tila binagsaka ng mukha. Ay, may nanalo na besh. Ano ito pa sa nguso kay Gretel na nakabresyete kay Samuel? Di napigilan na ni na Sandy matulala habang nakatingin sa dalawang papasok sa kantina. Talagang si Gretel na nga ang papalit sa parteng iniwan ni Janine. Naway mo te, Anivian sabay himod sa bibig niya. Mabilis niya tong tinabig. Bakla ka. Tingin mong bad trip ng tao, iniinis mo pa. Sikmat nito. Jeling jeling ka pa ha? Anito at saka muling napatingin sa dalawang tinitingnan. Asus, di diba bawal ma love sa prospect? Pusong bato, di ba? Pagpapaalala nito. Ngumiti siya roon. Hindi pa nga pala niya ito update Saka na siguro pag maayos ng lahat. Dito ka muna at mag oorder muna kami ni Miel. Aniya, sabay abresyete din kay Miel na kahit na lamang bakla, ay gwapo pa rin. Hala, kaya nga ako nandito kasi pinagbaon kita dahil hindi ka po nakauwi. Anivia na hindi nakuha ang nais ipahiwating. Basta, dyan ka lang muna o order lang kami. Kiit niya. Ay, I smell something malansa, girl kas-kas na yung ganyan eh. Saway pa nito sa planong pagpapanggap na sweet sila ni Miel. Ano bang gagawin natin? Bulong ni Miel sa kanya sa kanyang punong tenga. Doon lumingon siya sa kinararoonan ni na Samuel sa nagpamanang nagpaman kanilang mga mata. Kaya naisip niyang gumante. Napaka-sweet silang tingnan ni Miel. Tsaka rin siya sa Sakin mo na lang. Di naman tayo taloy. Please do it for me. Bulong dito. Naiinis na si Samuel sa so nakikitang kasitsa na Sandy sa lalaking palaging nakikitang kasama nito sa building nila, lalo pa nang magbulungan ng mga ito. Nakita pa niya kung hawakan ng lalaki sa Sandy. Tila nais niyang tumayo ng ilagay ng lalaki ang bisig nito sa bewang ni Sandy habang nakapila sa counter. Oh my gosh, girl! Galit na ang boss mo! Anyway, boss mo ba yan o jowa mo? Tila kinakabahan na si Miel. Minsan niya nakasing kasing nakaharap sa si Samuel. Kaya pala minsan nung kasama ito sa cafeteria sa kabilang building, medyo umigkas ang kamay at tila impit na kinikilig. Be normal. Gwapo mo ang laki ng muscles mo. magkaseng katawan lang kayo. No worries. Aniya pa na bahagyang hinarap si Miel sa baylagay ang dalawang kamay sa balikat nito. Nakatalikod siya na Samuel habang natatanaw naman si Vian na tila hindi maipintang mukha. May pangusunguso pa ito. Nasa ganong ayos sila nang biglang may tumikhim sa likuran nila. Aham! Barito nung tinig. Paglingon niya sa si Samuel iyon. Sir? Ano yan na hindi napagandaan na lalapitan siya nito. Ah, uh, Sandy, can we talk for a bit? Excuses first, may ipagbibili lang ako sa sekretarya ko. Anito at saka hamakbang papalayo ng konti doon. Nasa kubling bahagi sila papunta ng CR. Ano pong ibibili nyo, sir? Kalmadong tanong dito. Kantin to, Miss Montemayor. You're just here to eat. Hindi para makipaglandian sa kung sino-sino man. May galit ang tinig nito. Nainis sa Sandy sa sinabing yon ng lalaki. May kasamang lalaki lang nakikipaglandian agad. Siya naman din, di ba? Nakikipaglandian. Dalawang babae pa nga ang nasugod. FYI lang, sir. Hindi kung sino-sino lang si Mel. Boyfriend ko siya. Gigil naturan. Boyfriend? Kailan pa? Bakit di ko alam? Anito. Napakulot na o siya. Sir, I am just your employee. At hindi ko obligasyon ipaalam sa iyo kung may love life ba ako o wala. Aniya at saka nagpaalam dito. Kung wala ka na pong sasabihin, babalik na ako kasi I just have 15 minutes left sa break time ko. Sabay talikod dito. Halos suntukin ni Samuel ang pader sa inis dahil sa nalaman. Buisit? Buisit? Sa sobrang inis, tinawagan agad niya si Mitch. Kuya, anong balita? Masiglang wika nito. Pack all the things you bought. Pack your things and ask Salve to pack my things. We're leaving earlier than we talked before. Maotoridad na utos nito. Bakit kuya, may problema ba? Pagtatanong pa nito. Ngunit minabuting di na lamang sagutin. Pagbalik na Sandy sa opisina, tahimik lamang siyang inaayos lahat ng paperworks na naroon. Dumating din ang boss niya. Walang imik din to, tumiretso sa mesa nito at muli, sinubsob ang ulo sa trabaho. Di na nito kasama si Gretel. Nakakabingi ang katahimikan. Maging tunog ng paglipat nito ng pahina ng ilang kontrata ay nakakabingi na sa sobrang tahimik. Lagitek ng oras ang narinig nila sa sulok ng opisina nila. Nang ganap ng alas 6, nakita niya inaayos na ng boss niya ang file ng folder. Saka nililinis ang working table nito. Did you bring your car? Tinig nito na gumulat sa kanya. Yeah, tugon. Leave it in the parking. Come with me. Utos nito. No, hindi ako sasama sa iyo. Giit niya. Tumitig ito sa kanya. Titig na nakapagpapatunaw sa kanyang puso. I told you, come with me. I said no. Muli, nagkatitigan sila. Mauna na ako. Aniya at saka nagmadali. Sandy! Sigaw na tawag ni Samuel, ngunit hindi siya nagpapigil. Mabilis niyang tinungo ang elevator. Nakita pa niya saktong papasok si Carlos tuon kaya hindi siya nagawang habulin nito. Mukhang binilin pa nito ang mga papeles. Mabilis na sumakay sa kanyang sasakyan. Bahagyang kumirot ang kanyang braso ngunit nanaig ang kagustuhan na makalayo konti kay Samuel. Mabilis sinunda ni Samuel sa Sandy matapos ibinin kay Carlos lahat ng papeles. Nakitang pasibad na ang sasakyan nito kaya't mabilis na sumakay at hinabol ito. Sa pagkakataong to, hindi siya magpapatalo. Malalakas na busina ang pinakawalan ni Sandy. Peste! Kung kaya nagmamadali sa katrafik, nakakainis. Gulan taturan niya. Kita sa front mirror ang nakasunod na sasakyan ni Samuel na kapwa na naipit sa traffic. Tuon ang tingin ni Samuel sa sasakyan ni Sandy at nang umusad ng trapiko, mabilis siya nakipagpatintero sa mga sasakyan. At na makitang mas mabilis ang lane na kinaroonan, agad inunahan to sa bayharang. Busina ng mga nakasunod na sasakyan ang umalingaungaw sa buong lugar. Marami ang napapamura ngunit wala siyang pakialam. Mabilis na pinababa si Sandy. Dumating na rin ang enforcer at tinutusan silang igilid ang kanilang mga sasakyan. Tsaka sila tinikita ng obstruction. Galit na galit si Sandy sa ginawang iyon ng lalaki. Ano ba? Nakakainis ka. Bayaran mo yan. Aniya sabay palibag sa dibdib ni Samuel ang ticket ng enforcer. Get in. Anito sa nakabukas na sasakyan nito. Ayoko. Papasok ka o bubuhatin kita. Matigas na wika ni Samuel. Ma'am, mukhang in love na in -love tong si boss sa iyo ha. Ani ng isang enforcer. Nagitian naman ng ilan. Ewan ko sa iyo. Aniya ano kay Samuel at sumakay na lamang para matapos sa sila. Matapos ay kinausap ito ang mga enforcer at binil lang sa sakin nito, sabay bigay ng ilang lilibuhing papel. Tuwang-tuwa naman ang mga ito at kumakaway pa. Mabilis na pumasok si Samuel sa sasakin nito. Saka pinasakang Bluetooth sa tenga at tinawagan si Carlos. Hello, Carlos. Can you pick up Sandy's car at the first intersection from our office going to my place? Oo, binabantay ng enforcer. Okay, thanks. Alito ano at saka tumahimik. Nakasimangot lamang si Sandy at naiinis sa lalaking katabi. Hindi niya alam kung bakit kahit inis na inis na siya rito, nagagawa siya nitong pasunurin. San mo ko dadalhin? Malamig na tanong dito. Sa bahay. Teped na sagot nito. Anong gagawin ko naman sa bahay mo? Irap dito. Susunduin natin ang kapatid mo? Sagot naman ito. Ano? So, saan naman tayo pupuntang tatlo? agad na sabal. Para silang mga tanga na isang tanong isang sagot din. Dahil aalis tayo? Pilosop mong wika ni Samuel at saka na pangisi. Nagbibiro ka ba? Inis na baling sa lalaking toon ang tingin sa daan. Mas lalo na inis sa pangisi nito. Herodes na to. Kwapo sana, sublado naman. Kainis? Gigil na sa ng isipan. Hindi, aalis talaga tayo. Cool pang wika. San nga tayo pupunta? sa Palawan. What? Wait, saglit. Di magkanda tutong turan dito. Bakit sa Palawan? I mean, bakit tayo pupunta doon? Tumawa si Samuel. Okay, I have my house there. Pupunta ko doon kasi gusto ko magbakasyon at I think kailangan nyo rin ng kapatid mong magbonding. You know, it's been 12 or 13 years. Ayaw manon, nun? You can catch up with each other. Ngiti pa nito na tila ba natutuwa siya sa ideya nito. Doon ay ines na naramdaman ay unti-unting napalitan ng ngiti. Kahit papano kasi masasolo siya nito. Siguro naman walang Jessica o Gretel na mag-aagawan sa harapan nila. Ano namang nakakatawa? Ang dinig na tinig ni Samuel. ginya niya na malayo nakatitig pala siya rito at nakangisi pa. Hindi mo ba alam na mas bang tumitig? Sikmat dito sa pagkapahiya. Bakit ikaw? Kanina mo pa rin kaya ako tinititigan. Malapit na nga akong matunaw eh. Balik na Samuel. Wow ha, marunong din palang magbiro. Akala ko ba Ano niya sa sarili? Dalawang malakas na bosina ang pinakawala ni Samuel. Halos malaglag ang puso niya sa kabigalan. Ay! Tili sa pagkabigla. Mabilis naman dumabas mula doon ang tatlong babae. Dalawang kasambahay at ang kapatid na si Mitch. Bitbit -bit ang ilang bag. Matapos ilagay ang mga to sa mga bitbit -bit na bag, agad nang sumakay sa backseat si Mitch at agad pinasibad ni Samuel ang sasakyan patungo sa paliparan. Mitch, aniya na may tinig ng uusig. Ate, sorry. Peace tayo. Huwag ka mag-alala. Mag enjoy ka naman dun. Pag mamalaki nito, imbes na matakot. Do not blame Mitch. It's my plan. Ani Samuel, Mula kasi ng ibalita ni Onofre na membro to na isang grupo na nasa ilalim ng NBI na gawa niyang pasabaybayan bawat kalaw ng grupo nila at doon nalaman na isa sa kagrupo nito ang kasapi ng sindikatong pumaslang sa mga magulang. Kailangan niyang mailayo muna magkapatid habang inaalam pa ng tauhan ni Onofre kung sino sa kanilang anim ang espiya o traidor. Hawak nila magkapatid ang malaking account ng magulang ng mga to na siyang main target ngayon ng sindikato. Hindi lang daang milyon ang usapan kundi bilyon. Kaya hindi titigil ang mga to hanggat hindi nila makukuha ng buhay ang magkapatid. Nakasalalay sa kanyang kamay ang kaligtasan ng mga ito? Naumed ang dila ni Sandy. Nang mapansin na tila malalim ang iniisip ng lalaking nasa tabi. Tila ba may gumugulo sa isipan nito? Namayamay nakarinig sila ng isang nagsetset ng gulong ng sasakyan. Dahilan upang manlaki ang mata ni Sandy dahil... Pasalubong na sa kanila ang isang ten-wheeler truck. Shit! Dumadagundong na mura ni Samuel kasabay ng mabilis na pagkabig. Sa manobela, paiwas sa rumaragas ang truck. Wala silang ligtas kung sasalpok sila dito. Mitch! Hiyaw niya sa takot na masakta ng kapatid. Halos mapigdal ang hininga nila ng tuluyang sumadsad sa center point ang truck at tila sa kinararoonan nila ito matutumba. Dito na masusubukan ang bilis ng reflex sa Samuel. Agad na pinaatras ang sasakyan niya. Natatakot din siya na baka biglang may mga kasalubong kailangan nilang makaiwas kundi pisat silang tatlo. Aras! Atras! Sigaw ni Sandy nang matutumba na ang truck. Mitch, kapit! Aniya sa kapatid nang lingunin ito at baka sa mukha nito ang takot. Maya-maya malakas na kalabog ang narinig at nang tingnan iyon, tuloy ang inukupa ng truck ang daan. Nagsisimula ng sumikip ang trapiko, nang malingonan ni Sandy ang sasakyan sa kabilang, binukas ang bintana nito at nagumang isang barel. Mabilis niyang tinapek sa si Samuel na nooy tila tigilan sa mga nangyari. Exit! Bilis! Liko! Saad bago umalingaw ang potok ng barel na tumatama sa sasakyan nila. Mukhang hindi sila lulubayan ng mga to, Nagtunogan pa yata sila kahit di niya sila tatantanan. Mabilis kinabit ang kanyang earpiece. Wala na siyang pakailam kung nakatingin pa si Samuel sa kanya. They need backup, lalo na't maraming sasakyan ang nakabuntot sa kanila. Hello, anyone on the line? This is Sandy, I need your backup. aniya at saka inutusan si Samuel na ibaba ang bintana at babarilin niya ang sasakyang malapit na silang abutan. No, it's not safe! Ano ito, bagkos, at naglak pa nga ito. Are you crazy? Iisipin mo pa yan sa dami nila? Malapit na tayong abutan. Nagtataka nga ako at di tayo niraratatan eh. Ani yang patalak? Dahil nga kailangan nila kayo ng buhay. Giit nito. What? Saglit, may alam ka ba kung sino sila? Sabad niya. Gusto nila kayong kunin ng buhay dahil nasa inyo magkapatid ang malaking parte ng pera ng sindikato at isa sa grupo mo ang espiya ng sindikato? turanya niya. Wala na kasing rason para ilihim pa yon at para maging alerto na rin to. Espia? Isa sa amin? Sino? Katanungan ni Sandy na hindi niya masagot. This is Black Dragon. Send me your location. Anito. Mabilis niyang binuksan ang GPS niya at saka sinabi sa leader. Copy. Anito. Hey, si Heidi to. Send me your location. Anito. Agad din sinabing bukas ang GPS niya Elocate na lang sila dahil nakikipaghabulan sila sa kalaban. Kung sino mang espiya, malalaman niya rin sa tamang panahon. Hello, Sandy. Si Winona to. On my way. Sa adde ng kasamahan. Okay, thanks. Ani nga ng tila kinatuban siya. Nagpaikot-ikot sila sa kabaan ng MacArthur Arthur Highway. Hindi na nga nila nalaman kung na sila. Ngunit batid nilang naligaw na nila ang mga ito o nasakul na ng ilang kasamahan niya. Ilang sandali silang natigil. May tinawagan muna sa si Samuel bago sila muling umusad. San tayo? Di mapigilang itanong. We need to go to Clark and have the flight there. Mukhang hindi sila titigil hanggat hindi kayo nakukuha. Anito at saka humarap sa kanya. Sabay kuha ng suot na earpiece. Wait! Angal niya. No, I need to take this para hindi mabubuksan. They will track us hanggat gamit mo to. Katwina ni Samuel kaya hinayaan na lamang niya kailangan niyang protektahan ng kapatid. sa sila sa isang kakilala ni Samuel upang iwan ang sasakyan nito, tsaka sila nagtaksi papunta sa paliparan. Mas mainam na yon para di sila matunto ng mga to. Ganap lang silang napanatag ng ganap maayos si Samuel ang kanilang flight going to Palawan. Okay ka lang ba? Alalang tanong sa kapatid nang mabatid ang pananahimik nito. Okay lang ako ate. Ilang ulit na rin kaming nalalagay sa ganito ni kuya? Anito na tila, batid na rin ito ang kapahamakan na ng kanilang nakaraan. Naalala ko lamang si ate Janine, bungad nito. Narinig yun ni Samuel at maging ito ay nagyoko. I feel guilty hanggang ngayon dahil maging shy na damay. Her sister broke down. Huwag mong sisiin ang sarili mo. Aksidente ang lahat. Dinig niyang wika ni Samuel. Tila may hindi siya alam sa tunay na kinamatay ng asawa ni Samuel. Maang siyang tumingin kay Samuel habang naghihintay sila ng boarding ng eroplano patungo ng Palawan. Hindi, kuya. Hindi. Giit ng kapatid. That's enough, Mitch. It's not your fault. Ang matiim na tura ni Samuel nang tawagin na ang boarding ng kanilang flight. Kahit paano naging maayos ng kapatid, doon na lang hindi nga sila kayang ipagkanulo ni Samuel dahil kung ganun dapat, matagal na nitong pinabayaan ng kapatid. Baka hanggang ngayon, buhay pa sanang asawa nitong si Janine. Sa isiping yon, di niya naiwasang lingonin si Samuel na nasa katapat na upuan. Di niya alam na din pala ito sa kanya. At gano'n na lamang ang pagkislot ng puso niya nang maglapat ang paningin nila. Kapwa sila natigilan hanggang sa ngumiti na lamang si Sandy ng tipid. Tsaka nagbawi ng tingin kahit batid niyang nakatingin pa rin si Samuel sa kanya. Kung ganyan ka makatingin talaga, Baka di lang puso kong malusaw. Ani nga sa isipan, ngunit lihim na kinilig. Sino nga bang hindi mamahalin ng isang Samuel? Yes, tahimik to. That make him look so strict. Pero kung makikilala mo, mababaitan ka sa kanya. Palapag na ang eroplanong kinalulunanan. Kaya't ginising na ang kapatid. Michelle, nandito na tayo. Gising niya rito. Umitito sa kanya. Kakaiba ang itinito. na wala ang bakas ng takot bago sila pumasok sa eroplano. Bakit naman todong ngiti mo yata? Ano ya dito? Tell me ate, bumibilis ba ang tibok ng puso mo tuwing magtatama ang paningin mo kay kuya? Ano ito na tila ba eksperto sa mga ganong bagay? Ha? Kunot ng wika. Deny pa more ate. Nahuli ka na eh. Ang lakas kaya ng kabog ng dibdib mo habang nakasandig ako sa balikat mo. Ramdam na ramdam ko eh. At nasilip ko nagtititigan kayo ni kuya. ay pang asar nito sa kanya. Huling-huli na siya nito. Magtigil ka nga't baka marinig ka. Gigil niya ang saway sa kapatid. Impitong tumatawa. So, gusto mo nga si Kuya Samuel? Pangulit na tanong nito. Shhh! Ano ba? Tigilan mo nga ako, Mitch. Kilig din naman niyang saway. Amininin mo muna. Sige na, sisterly secret. Ano, gusto mo na ba si Kuya Samuel? Giit nito. Para tumigil na to, sinagot na lamang niya. Oo na, oo na. Ani yan nang nanlaki ang mata at nakatayo na pala si Samuel sa tabi nila. Oo na, saan? Maang nasambit nito. Paglingon kay Mitch na mumula na to, kakapigil sa pagtawa upang hindi makahagalpak. Ah, um, sabi ko oo na, nandito na tayo. Ani sa saka ngumiti, sabay irap sa kapatid. Papahamak pa siya kahit inalapan to panay ang pasimple pa rin itong kansaw sa kanya